Tumawag muna bago mag-live. Yan po ang paalala ng BFP Urdaneta City. Agarang pagtawag sa emergency matapos po ang sunog sa Barangay Nankayasan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang Bureau of Fire Protection Urdaneta City na unahin ang agarang pag-uulat ng emergency upang makaresponde bago mag-live sa social media. Ito ay kaugnay na nangyaring sunog noong madaling araw ng Abril 20 sa dalawang bahay sa Barangay Nankayasan na kinasawian ng 6 na mag-anak. Matatandaan na matapos ang insidente, naging mainit ang atensyon ng publiko online hinggil sa oras ng pagresponde ng ahensya na umano'y posibleng naantala dahil hindi ito agad na itawag sa kabila ng kaliwat ka ng video na kumalat na sa social media. Sa parehong araw, agad ding pinatawag ang ahensya upang talakayin ang naging response time sa insidente sa ginanap na sesyon ng Sangguniang Bayan. Samantala, bunsod na nangyaring sunog, hinikayat ng isang mambabatas ang pagrepaso sa Disaster Risk Reduction and Management Plan ng Bayan upang gawing moderno at angkop sa pangangailangan ng komunidad ang mga kagamitan at protokol sa pagresponde sa sunog. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.